Ehipto. At nakita ng Israel ang mga Ehipto na mga patay sa tabi ng dagat. At nakita ng Israel ang dakilang gawa na ginawa ng Panginoon sa mga Ehipto. At ang bayan ay natakot sa Panginoon at sila ay sumampalataya sa Panginoon at sa kaniyang lingkod na kay Moises. Eksodo Kabaratang Labing Dalawa At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron sa lupain ng Ehipto na sinasabi, Ang buwang ito ay magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan. Siyang magiging unang buwan ng taon sa inyo. Salitain ninyo sa buong kapisana ng Israel na inyong sabihin. Sa ikasampung araw ng buwang ito ay magsisikuha sila sa ganang kanila, bawat lalaki ng isang kordero. Ayon sa mga sangbahayan ng kani kanilang mga magulang, isang kordero sa bawat sangbahayan. At kung ang sangbahayan ay napakakaunti upang kumain ng isang kordero, ay siya nga at ang kaniyang malapit na kapitbahay ay magsasalo-salo sa isa ayon sa bilang ng mga tao. Ayon sa bawat ng tao na kumakain Gagawin ninyo ang pagbilang sa kordero. Ang inyong korderong pipiliin ay ang walang kapintasan, isang lalaki na iisahing taon, inyong kukunin sa mga tupa o sa mga kambing, at inyong aalagaan hanggang sa ikalabing apat na araw ng buwang ito at papatayin ng buong kapulungan nang kapisanan ng Israel sa paglubog ng araw. At kukuha sila ng dugo at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainan. At kanilang kakanin ang laman sa gabing yaon na inihaw sa apoy at pinapay na walang libadura. Kakanin nilang kaulam nang mapapait na gulay. Huwag ninyong kaning hilaw o luto man sa tubig, kundi inihaw sa apoy. Ang kanyang ulo pati ng kaniyang mga paa at pati ng kaniyang mga lamang loob. At huwag kayong magtitira ng anuman niyaon hanggang sa kinaumagahan. Kundi yaong matitira niyaon sa kinaumagahan ay inyong susunugin sa apoy. At ganito ninyong kakanin. May bikis ang inyong baywang, ang inyong mga pangyapak ay nakasuot sa inyong mga paa, at ang inyong mga tungkod ay tangan ninyo sa inyong kamay, at inyong kakaning dali-dali siyang Paskwa ng Panginoon, sapagkat ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabing yaon at aking lilipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto maging tao at maging hayop at gagawa ko ng kahatulan laban sa lahat ng mga diyos sa Ehipto ako ang Panginoon at ang dugo ay magiging sa inyo isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan at pagkaaking nakita ang dugo, ay lalampasan ko kayo at walang salot na sa sa inyo, napapatay sa inyo, para nakit ko sa lupaing ihipto. At ang araw na ito'y magiging sa inyo'y isang alaala at inyong ipagdidiwang na pinakapista sa Panginoon. Sa buong panahon ng inyong lahi ay inyong ipagdidiwang na pinakapista na bilang tuntunin magpakilanman. Pitong araw nakakain kayo ng tinapay na walang libadura. Sa unang araw ay inyong ihiwalay sa inyong mga bahay ang libadura. Sapagat sino mang kumain ng tinapay na may libadura mula sa unang araw hanggang sa ikapitong araw ay ihiwalay sa Israel ang taong yaon. At sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagkakatipon at sa ikapitong araw man ay magkakaroon din kayo ng isang banal na pagkakatipon. Walang anumang gawa na gagawin sa mga araw na iyan, liban na iyong nararapat kanay ng bawat tao na siya lamang maaring gawin ninyo at iyong ipangingilin ang pista ng tinapay na walang libadura sapagkat sa araw ring ito, kinuha ko ang inyong mga hukbo sa lupain ng Ehipto. Kaya't inyong ipangingilin ang araw na ito sa buong panahon ng inyong lahi na bilang tuntunin magpakilanman. Sa unang buwan ng ikalabing apat na araw ng buwan sa paglubog ng araw, ay kakain kayo ng tinapay na walang libadura. Hanggang sa ikadalawampot isang araw ng buwan sa paglubog ng araw. Pitong araw na walang masusumpungang libadura sa inyong mga bahay, sapagkat sino kumain niyaong may libadura ay ihiwalay sa kapisanan ng Israel ang taong yaon maging tagaibang lupa o maging ipinanganak sa lupain. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na may libadura. Sa lahat ng inyong mga tahanan ay kakain kayo ng pinapay na walang libadura. Nang magkagayoy, ipinatawag ni Moises ang lahat ng matanda sa Israel at sinabi sa kanila, Kayoy, lumabas at kumuha kayo ng mga kordero ayos sa inyong inyong sambahayan at magpatay kayo ng kordero ng Paskwa. At kayoy kukuha.